Magandang araw sa inyo lahat, no? Konting sharing lang tungkol dito sa puno ko na si Ficus Joey. So, konting background lang, si Joey is nasa 29 years old na siya. Since na sinimulan ko siya i-fuse, no? So, ngayon is tag-ulan na. So, panahon ng Ficus na pag-worship. So, lahat, commonly, no, yung kanyang pagre-repot, yung pag-wire, pag-defoliate, pag-cutback, usually yan is ginagawa ko during rainy season. Dahil sa tingin ko, ito yung panahon na malakas sila. So ngayon, examine and observe, no, kung mapapansin nyo, is na itama ko na yung kanyang kanyang pagkakatayo, yung angle ng kanyang pagkakatayo, no. So, examine and observe, no, palagi ko sinasabi sa inyo, bago tayo mag-worship, is dapat malaman natin kung ano ang immediate na kailangan ng puno. No, kung mapapansin nyo rin, na medyo malaki na yung kanyang nilaki, no? So medyo matagal na rin na na-train ko itong punong to, no? So makikita nyo na may katagalan na kung siyang ginalaw, no? So ngayon is ang plano is dapat na siyang i-uproot. Kapag in-uproot natin, isa sa mga immediate na kailangan ng puno is maayos na ang kanyang nibari. Kung mapapansin nyo, yan, medyo napabayaan ko yung pagtitrain ng kanyang nibari. Yan. So medyo kulang. Sa laki ng puno is nakukulangan ako para sa akin na yung kanyang nibari is medyo kulang sa kanyang size. So, dapat yan maggawa ng paraan. Dahil sa mga nakarang panahon is puro trungko o yung pagpipuse o yung pagtetapered ng trungko ang aking binigyan ng pansin. Then, saka yung mga sanga. Dahil tingin ko is maganda na yung mga sanga na pinatubo ko is tingin ko is dapat na natin o dapat ko nang i-train ang kanyang nibari. So definitely, palagi kong ginagawa o tinuturo sa inyo ang directional pruning o semi-clip and grow. No, para at least maging tapered ang ating sanga kapag ina-apply natin ang grow and clip o clip and grow. Isa sa mga dapat natin, bago natin siya ayusin, dapat is makahanap tayo ng training path na supposed to be na naayon sa kanyang training. No, kapag kasi mali o maliit o hindi tama ang kanyang training path, no, so mahihirapan tayong ayusin ang kanyang nibari. Dapat makuha natin yung tamang lapad para at least yung kanyang mga ugat is mag-flare palabas, no? Yan naman palagi ang good quality ng Ficus, no? Kapag maganda ang kanyang trungko, definitely maganda rin dapat ang kanyang nibari. Kapag hindi maganda ang kanyang nibari, hindi ito, o para sa akin, hindi ito papatak sa good quality na Ficus. So, dapat magpare sila. Ibig sabihin, dapat maganda ang trungko, maganda rin ang nibari. Maganda ang nibari, at maganda rin dapat ang trungko. Dapat hindi mawawala yung isa doon para masabi na magandang quality ng Ficus.
para lalo nating ma-appreciate itong si Ficus Joey, is ipapakita ko sa inyo yung kanyang history kung papaano siya nagsimula, no? Usually naman, kapag tayo nagbo-workshop, is naaalala natin yung kanyang pinagmulan. At doon, lalo tayong maiengganyo sa kanyang sa pag-worship ng puno. So napaka-importante, palagi ko sinasabi sa inyo, is napaka-importante na magkaroon tayo ng records ng ating puno para at least, no, kung ibabalik tanaw natin yung ating puno, is meron tayong pagbabasihan. So tingin ko, isa sa dapat meron tayo dahil ito'y nakakaengganyo sa paggawa ng ating puno. So, papakita ko sa inyo yung kanyang pinagmulan. Okay, na-defoliate na siya after 5 days. Okay, so bakit 5 days, no? So dapat kasi para mas maganda ang pagre-repat o pag-aayos ng ugat is tuyo ang lupa. So ngayon is tuyo na siya at ready na siyang mai-workshop ang kanyang nebari. So bago ko siya putulan ng dahon at sanga, is mas maganda o para mas maganda para lalo nyong maintindihan yung aking ginagawa
is bibidyohan ko muna ng mga close-up ang mga sanga para at least makasabay kayo sa aking ginagawa. No, kung mapapansin nyo, itong parting to is galing yan sa fuse, no? Cuttings na inilagay sa dyan, tinali, kung nag-ugat, yun ang resulta. So yan yung mga binigay na sanga last summer. Mas maganda kasi, no, maintindihan nyo yung kung bakit ko pinutol yon, no, para at least maintindihan nyo o masundan nyo yung aking ginagawa. O yan siya. So ito yung front, no, yan yung front. So ngayon ito naman yung kanyang back, no. So maganda talaga yung binigay na sanga doon sa nakaraang training. Yan. Para at least dapat niya meron ko. So ito yung itsura ng kanyang likod, which is maganda rin siyang tignan dito. So ang plano, no, kanina is dalawa ang major na issues dito sa ating puno. Okay, yung isa importante, yung pag-aayos ng nebari, o later on irerepat natin siya at makikita natin kung ano ang nasa below nitong, baka meron siyang mga nakikitang naitatago na pwedeng gamitin na nebari, no, sa pagtitrain. Yan siya. A second issue ang pag-aayos ng sanga. So definitely magka-cut back tayo. Okay. So ngayon meron akong nakitang isa pang issue, yung pangatlong issue na dapat natin may correct, no? Examine and observe, no? Kung titignan nyo itong harapan, no? Kung mapapansin nyo, kapag nagkaroon ng foliage, kung na-imagine nyo na ang itsura ng puno, no? Itong harapan is kulang sa foliage. Kumbaga, napaka-open itong parting yan, harapan. Kumbaga, masyadong kita ang kanyang linya. Dapat yan kasi is magkaroon siya ng konting foliage dito sa parting to, no? Ay medyo tatakpan mo na siya, no? Ang paglalagay ng sanga sa harapan is parang kortina. Mapapansin nyo, dapat sa taas, pababa, magkakaroon siya ng linyang pag ganun. Okay, so nakita nyo, ibig sabihin, sa baba, kita ang kanyang trungko at unti-unti itong tinatago ang kanyang linya. Hindi dapat para sa akin nakitang-kita ang kanyang major line, no? So yung parang nagte-tapered siya, no? Napaka-importante yung tapering ng spacing, no? Alam naman natin yung bandang taas yan yung pinaka mga batang sanga, so dapat medyo malago siya at maraming sanga. So sa baba yan yung mga major na sanga, no? So, dapat yan is magawa ng paraan yung parting
dito. Yan, yung parting yan, no? Yung parting yan. Para at least hindi naman siya na open yung linya, no? Kung paano natin gagawin is pag-iisipan ko muna, pwedeng maghintay tayo ng tutubo sa parting yan, o yung isa is mag-graft tayo o mag-fuse tayo dyan sa parting yan, no? Para at least one step ahead tayo. Kumbaga, dapat sumabay yung sanga na yan doon sa mga datihan o doon sa mga lumang sanga. So, yan yung pangatlong concern, no, na dapat sa tingin ko is kailangan na ma-resolve ngayon. So, ngayon, ang next step is pag-iisipan ko kung saan tayo o gaano kaiksi ang putol sa kanya, no? Para at least magsabay-sabay ang kanyang tubo. Dahil kasi kung mapapansin nyo, yung bandang taas is malakas, dito sa baba is medyo mahina. Dahil nga, kung nakita nyo yung, kung mapapansin nyo yung video kanina, masyadong dominante o maraming poly sa taas, naiwan na yung mga babang sanga. So, dapat yan, magpantay-pantay ang tubo later on para at least mas maganda ang kalalabasan ng ating workshop. So ngayon is sisimulan natin o sisimulan ko na yung pagpuputol ng sanga.
So, ito siya, no? So, ito na yung napiling training pot. Okay, so sobrang laki niyan. So, naglagay ako ng basin sa loob para if ever na mag-flare yung ugat niya, no? Siguro need na butasan to, then lagyan ng support sa ilalim para hindi siya bumigay. Sa same time, dual purpose, medyo gagaang yung training pot natin pag during sa transport. So kailangan siguro patibayin to para hindi siya bumigay. Ayan siya. So, ito na yung kinalabasan ng pag-workshop natin, no? So, nailipat na siya sa medyo malapad na paso at naipakita kanina yung nilagay na parang basin sa ilalim para mag-flare yung kanyang mga ugat. Okay. So, ngayon, no? First time siya na inayos ang kanyang nibari. So, ang result, medyo okay naman na naging result nung pag-aayos ng nibari. Okay. So, hindi muna ako nag-graft ng ugat dahil hinayaan ko muna yung kanyang sariling ugat para mag-flare sa gilid, no? Kumbaga, kanyang ugat muna ang aking mga inayos, no? Actually, kaya naman siyang dagdagan ng nebari ng ugat, pero siguro hindi pa ngayon. So, yung sinasabi ko kanina na maglalagay tayo ng sanga sa harapan, bandang harapan, siguro medyo hayaan muna natin na makarecover
yung ating puno, si Joey, no? Para at least hindi siya gaano mabugbog sa pag-worship. Medyo maraming ugat ang natanggal, so definitely na-stress siya. So anything na magputol ng ugat o magputol ng sanga is considered stress sa puno. So tingin ko, hayaan muna natin siyang makarecover, at later on, ipapromise ko na i-update ko kayo doon sa aking pagdadagdag ng sanga sa harapan. So, medyo mahaba-haba ang naging proseso ni Joey, no, sa pag-worship. At sana nakuha nyo yung mga ibig kong sabihin sa inyo, no, para at least maintindihan nyo yung aking ginawa sa sanga. Is papakita ko sa inyo ng medyo malapitan, no. Yan. So yung pagpuputol ng sanga is semi-grow and clip, no? At kung mapapansin nyo, very minimal ang pag-apply ko ng wire sa kanya. So actually medyo talagang medyo may kalakihan na to si Joey, no? At sana maging successful tayo dito sa workshop natin, no? So malaking bagay na makarecover siya agad ngayong tag-ulan, para at least bago sumapit ang taglamig is malakas na siya. So one step ahead tayo, no? So alam na natin na yung pagdadagdag ng sanga sa harapan is yun ang susunod na i-worship sa kanya. So definitely yung alam na natin kung ano ang immediate na kailangan ng puno sa susunod na workshop. So sana is marami kayo natutunan sa aking sharing, at sana is ma-apply nyo sa iba o ma-share sa iba yung natutunan nyo sa aking video. So maraming salamat sa inyong lahat.